view ulit. Ayun. Yan. Sabi ko, tani. Muntik na nahulog. Hello, good evening, good evening. Welcome po ulit tayo sa aking live. Ikot na naman. Papalis. Basa.
Honey. Oh, initan ng mga aso. Naiinitan. Hmm? Hala, ano nangyari sa mata? Ay, kala ko. Kapikit na yung kabilang mong mata. Mainit, mga kaibigan, mga init, mainit. Kaya pay. Huwag na mag-electric fan. Si Tani, huwag na mag-electric fan. Kaya naka-aircon. Talian mo na ng kamay. Ay, ano? Bakit walang tao? Uy. Aray ko. Sakit na. Init. Good evening. Good evening. Halina't magkwentuhan tayo. Shopping day dahil araw ng payday ngayon gabi. Ay, ngayong araw pala. Sana naman may pang shopping. Ang init. Ano ba yun? Ano ba yun, Tani? Nanto ka na? Ano ba yun? Si Momo o si Tani? Ah, gusto nilang electric fan. Oh. Ay, puti. Hindi na electric fan gusto nito.
Kulot talaga yung buhok niya, milik sa ilalim, oh. Gusto niyang paipay. Initan. Ay, buksan yung electric fan. Ay, buksan electric fan, tali mo. Two million people in the house. At 2 thumbs up. Hoy! Oh. Malapit na ang Pasko. Magpapalaro ako sa Pasko. Games. Sumutong dalawa na po. Urong na naman sa amin. Ay, naantok na ako eh. Mag-message si Vincent ka. Hindi mo nag-online. Ay, naku. Wala tayong bisita. Paano ba naman ako magpapalito? Aba Vergara, harang. Hello Aba, good evening. Salamat sa pagpasok mo sa aking live stream. MLSO. Kumusta na? Kumusta din? Ito naman si
ako, ang mga pusa. Na ano na naman yung halaman ko. Hey! Yung pride niya na yung babalik. Thank you, Aba, sa patambay mo. Antok na ako. Ano ba yung background na yan? Yung ayaw ba? Ano yung Bisaya? Bakit ayaw ba? Ang dalat nito ng Christmas tree, ano? Baka lalagyan sa tuktok. Antok na ako eh. Matulog na tayo. Nantok na ako. Oh, Ano mo na itong bagong upload niya? alin? Yung tinit nila kanina. Ah, di pa? Ha? Di pa. Yung bolsa naman. Yung minimake upan niya yung ano? Hindi ko pa na ano yan. Agul-agul. Ba yan? Nahatsing lang ako eh. Meron na ako sipon. Nahilo ako. Anong ginagawa nila? Yung program. Eh,
Pati sa loob ng sasakyan yan eh. Naka-video siya. Ano? Live? Oo. Kanina, yun ang huli kong napanood. Inano ko na. Nanakawan ng pera nanay. Ha? Nanakawan ng pera na yung nanay na yung minito ko niya kanina. Bilig mo itong minikapan kanina. Bakla din yata ito. Parang yan yung yung kasama niya dati, yung sumugod doon sa kanya na kinuha yung bra. Diba yun? Lagas na ito. Aba Vergara, nakatambay lang. Bakit sir? Ano ko? Ano yung salita niya? Sing ako. Bakit ako nasisipon? Pwede kumuha na doon. Tumala. Hoy! Kita daw ang kabubuan. Hoy! Ano ka? Binububutin ito? Ano nga? Kikiyod-kiyod. Upay yung mga trabaho. Kaya wala ganang kumain yan eh. Pinuunda na dapat yun. Mm. Mm. Bigla ko. Pag tinintay sa akin, ayaw mo kumain. Mm. Mm. Ano to? Sinusubuan ayaw. At ngalit naglagay. Hindi ka mo sisipaso. Ano tawag? Share mo na ako. Kaya pala lang pero magpapalit na.
30 minutos lang ako. Yan o. Hindi ako silipon. Tingnan mo, milik oh. Naloob na lang tani, kaya di kinakaya. Itali o yung Ay, momo. mga laging pinistain pag-uutubot ni MDC ha. Di pa nga naabot na ako ang kana. Ay. Thank you sa nakatambay dyan. Nainitan sila milik. Maghahanap ng hangin oh. Pasubukan mo ito yung musa. Ang mga aso nagpapapaypay kay naiinitan. Ang mga baboy sakit ng braso ko.
Buksan nyo yung electric pan nun. Hindi ako sinipon. Basta bahingin ako, nagsisipon ako. Bakit kaya? Maluwag yung dito ko. May allergy. Ilan ba yung kinuha ko ng t-shirt kay Rusty? So, Yung kay yung ano balak na ano, t-shirt niya. Parang dalawa yun. ano sa'yo? Uy! Malabog man nga. Ay, live siya, oh. Sino? Si Minsan. Ang ganda niya. Di naman nag-ano yan. Kanina, message ako ng message, di naman nag-ano. Hindi siya nababasa din minute kasi. Ano siya? 6,000 ang viewer. Ha? 6,000 Ang viewer. Kasama na si, si Ping? hindi, si Tingala. Parang wala na si Ping dyan na ngayon, no? Muwi na yata. Ingay ng bibig niya na movie stock kanya. Parang putik ugang. Mupipit putik ugang kaya di manghirap. Sigilat kibot-kibot. Thank you, Aba Vergara. Sa pagtambay. Ingay. Ano lang ako. Magtatapos na rin ako. Salamat sa pagtambay mo, Aba. Papaalam na rin ako mamaya-maya konti. Mga 5 minutes pa. Maarangkada na naman yung ano niya. Wala nang ano sa kanila eh. Maarangkada na naman yung trabaho niya. Si Hymin kasi hindi niya inaano yung si malat kan Hymin mga endorse it yung mga games no. Hindi pala ako naglista ng ano ko. Bukas na rin.
pa. May mga quarter. Alas 9:40 na. Kaya nga, mamaya-maya konti. Usa na lang kami mo, tumakwa. Karit-karit mo dyan sa naman. Birthday pa ni Kaulinan. Ni? Kaulinan. Sinong uyin? Ah, Kaulinan. may lechon. Siyempre, yaman eh. Wala nang ano yan eh. Tapos na si ano ng pag-aaral, sinunton, nakataira. Ang 3 minutes left. hirap ipunos ng pangalan niya. Nino? Ito nga pinapanood ko ng Thailand din. Ang ganda ng sasakyan niya. Yung walang bubong. Ano tawag doon? Yung Ferrari? Ferrari. Porsche? Parang pula. Nagka-Ferrari. Yaman. Shooting. Oo. Mandolot. Mandolot kan kuan. Manok. Ingay na, ang ingay na niyang dispenser na yan. Ano? Ano titan? Ay, momo. Nakikasa ka na. Meron siyang gustong kunin eh. Ako dyan. Bakit laruan? Two minutes na lang. Ako'y magpapaalam na. Thank you sa pagbisita mo, Aba Vergara. Hindi na ako namang live na mahaba kasi wala namang ano tao. Ano kaya itong aso? Meron siyang gustong kunin pagkain yata nasa loob. Kunin mo. Diyos ko dahil. Inuti. Kunin mo. Gusto mo kumain? Kunin mo. Gusto niya kumain. Ayan o, nasa iyo. Ano? Kunin mo doon. Karag-karag upat yung tiin. Let's go. Go. Kunin mo doon. Ay na. Tani, hindi kumain. Ako, kulit mo ako kaya mo sakit. Three billion people in home. Napakainay ng dalawa ito. Parang ano, parang So yan guys, ako'y magpapaalam na sa inyo. Aba Vergara, salamat sa pagpasyal mo sa aking live stream. Salamat. Good evening na lang, ha? Thank you. Good night. God bless. ang